Ang free agent na si Troy Rosario ay mukhang excited na na magnaro dito sa Magnolia Chicken Templados. Tandaan natin itong si Rosario ay mag -e expire ng kontrata dito sa Blackwater Bossing at marami siyang teams na pwedeng puntahan ngayon. At dahil free agent siya, kahit saan niya pwedeng gustong pumunta ay hindi siya mapipigilan basta magka-agree sila sa kontrata. At sa ngayon sa tingin ko, ang isa sa magandang puntahan nitong si Troy Rosario ay itong Magnolia Chicken Templados. Dahil yung larong ni Rosario ay isang stretch four. Isang matangkad na player na pwedeng tumira ng tres. sa alam natin, specialty yan ni Coach Chito Victolero. Tatatandaan ninyo si Aldrich Ramos, si Robbie Herndon. Iyan ang role nila dati dito sa Magnolia. At ngayon, iyan ang role nito si Aris Dionisio. Kung sakaling makuha nila si Troy Rosario, magiging magandang complement yan dito sa kanilang lineup. Ibig nito sabihin, pupwede na si Rosario at itong si Abu Trater sa power forward samantala naman si Laput sa sanggalang sa center at ito si Aris Junisio pwede na maging small forward yan kasama si Calvin Abueva at si Rom De La Rosa so ibig sabihin talong lalalim ang bench ng Magnolia kung sakasakali na ang free agent na si Troy Rosario ay sa kanila mapunta syempre lahat ng ito ay magdedepende sa takbuhan ng negosasyon pero sa tingin ko kung yung fit at chemistry pag-uusapan hindi magiging problema ang paglipat nito si Troy Rosario dito sa Magnolia Chicken Templados. Samantala naman itong Barangay Hinebra ang tanong ngayon ay kung ano ang gagawin dito sa iba nilang mga players katulad ni Bon Pesumal, Jared Dillinger, si Sidney Onbovere, si Ralph Kuh at si Jason David. Sa tingin kasi ng karamihan masyado nang maiksi yung rotation nitong si Coach Tim Cohn at kinakailangan ng mga panibagong players na magdadagdag ng bagong lakas dito sa kupunan ng pinaka popular na team sa PBA sa ngayon kasi marami na nakapapansin na ang ginagamit ng Hinebra ay halos pitong o walong player lamang at baka mas konti pa gamitin ngayong nandito na tayo sa quarter finals dahil hindi rin naman ginagamit itong si Pesumal, si Olbo at yung iba pang mga player ng Hinebra hindi kaya mas makabubuti na kung ang mga ito ay trade na lamang ang tanong ay kung saan kupunan kadalasan nababanggit ang North Porta Terra firma pero kung pwede rin naman dalhin ang mga nabanggit dito for example sa Phoenix, Converge o di kaya rin North China, kung ano magiging usapan nila dahil ang mga nabanggit na players ay mapapakinabangan pa rin naman Dahil nakita natin si Arvin Tolentino na bangko sa Ginebra ay isa na ngayon dito sa star players ng North Port, At isa sa pinakamahusay na scorer sa PBA Kaya tignan natin kung ano mangyayari dito at kung saan sila dadalhin ng barangay Hinebra Siyempre, ang titignan din dito ay kung ano ba talaga ang kailangan ng Gene Kings dahil yun ang magdedetermina kung saan dadali ng mga nabanggit at kung sino ang hihilingin nila na maging makapalit nito.